rate, ang major crimes ho ay bumaba pa ng 16%. Ang tumaas ho natin ay non-index crime nitong quarantine. Mga nahuling nagbabiolate ng protocols on pandemic. So, tumaas ho ng konti. Pero, generally, it is very peaceful ho in Calauan. In fact ho, ang police force ng Calauan is only 40 personnel. Ang population ho namin is 87,000. Ang barangay namin ay 17. So, kulang pa ho magtigi-tigisa sa shifting ang bawat isang barangay. So, hindi naman ho naging hadlang ang katahimikan kasi ang ginawa natin priority noon yung sa projects natin or sa ating panunungkulan ay ang education. Maging edukado lahat ng tao. At walang dapat hindi marunong bumasa at sumulat sa Calauan. So with that project ko, nakita namin na after na makapagtapos ng college, nakapagtrabaho na, nagtuturo na bago ang mga pananaw ng tao. So it takes time, hindi ko kagaya ng araw talaga matatakot kayo sa Calauan. Ngayon ho ay napakarami ho napunta sa Calauan na hindi ko na rin kilala kung sino. Maganda ho yung nabanggit nyo na edukasyon ay talagang pinapahalagahan ninyo kasi yun po talaga yung magpapaasenso sa isang tao. Ngayon po na, siyempre, dapa yung turismo, dapa yung ibang sektor ng ating ekonomiya, pero meron po kayong magandang manpower dahil nga mga edukado mga taga-Calauan. Ano po ang nakikita ninyong paraan para mabigyan po ng trabaho yung mga edukado nating mga kababayan? Marami hong paraang dapat na pagkitaan kung maging masipag lang ang tao. Ang Calauan ho is generally an agricultural area. So, maraming kinikita, kaya ho hindi kami masyado nahihirapan. At ang pagkain, meron kaming 1,500 hectares of rice. Ang lahat ho ng upland ay may tanim na nyog, dansones, rambutan. In fact ho ngayon, yung ating mga farmer ay masaya kasi ho yung rambutan na dati ay nagbumibenta lamang ng hanggang 10 piso, 1 kilo, ay naging 50 pesos so ngayon per kilo. Mahal, no? Ang lansones nagsisimula pa lang bumunga, pero nakikita namin magiging mahal pa rin. So ang kumikita ho, farmer. In fact, yung ating mga magsasaka, wala ho ako sa record ng naepektuhan ng COVID o nagkasakit ng COVID-19 na magsasaka. Lahat to ang aming kaso ng nagkaroon ng COVID ay galing sa pabrika. Galing sa Calamba, sa Binyang, Santa Rosa. Doon ho nagsisimula. Pag uwi dito, saka mag-ahawa sa pamilya. So, yung aming mga magsasaka, wala ho akong nakitang record na nagka-COVID. Pero mas magaling pa, lahat ay umuwi na uli sa probinsya at malinis ang hangin sa probinsya. Lastly, Mayor, ano po ang inyong panawagan sa inyong mga kababayan, whether they're living here in Calauan right now or they're somewhere else in the Philippines o abroad? Sa aking mga kababayan sa Calauan, ito hong nangyayari ngayon sa atin na pandemic ng COVID-19 ay isang napakalaking hamon. Hindi lamang po sa atin sa Calauan, kundi sa buong mundo. But pagka ho tayo sama-sama sa ating gagawing pagtulong sa paglaban sa COVID-19, kaya ho natin itong tapusin. Isipin natin na ito ay isang sakit na kagaya na lamang ng bulutong na nawawala din kung tayo ay makikinig sa mga paraan na sinasabi ng mga nanunungkulan kung paano may iiwasan ang COVID-19. Lalabanan natin ito, sama-sama tayo. Kasama si Pangulong Duterte, kasama ang buong gobyerno na sa likod ninyo para tulungan kayong lahat. Maraming salamat po sa inyong panahon, Mayor George Beris ng Calauan, Laguna. Magbabalik po ang Network Briefing News. Huwag po kayong aalis. Ngayong panahon ng krisis, magtulungan tayo.
not just to stop COVID-19, but also to stop spreading fake COVID-19 news. Tandaan, misinformation can lead to fear, and fear can lead to panic. Kaya't maging mapanuri sa balitang inyong binabasa at sinishare. Get your COVID-19 updates straight mula sa Department of Health. Magbayanihan tayo habang nasa bahay. Let's stay healthy and safe ngayong panahon ng COVID-19. Let's not spread fake news. Isang paalala mula sa Philippine Broadcasting Service. Sa layuning matulungan ng bawat Pilipinong gustong bumalik sa kani-kanilang probinsya para makapagsimula at doon mamuhay ng maayos, inaprubahan ng Pangulong Rodrigo Duterte ang EO 114, Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program or BP2 na agad namang tinangkilik ng ating mga kababayan. Na-issue rin po ng ating Presidente Executive Order number 114. Ito po ay yung sa Balik Probinsya, Bagong Pag-asa Program. Ika-20 ng Mayo, nang maihatid sa Leyte ang first batch ng BP2 beneficiaries na kinabibilangan ng 121 Leyteanos. Ang Balik Probinsya Program ay pansamantalang suspendido. Ito'y upang bigyang daan ang hatid tulong na kaloob ng pamahalaan sa iba pang mga kababayang naghihintay makauwi sa kanilang mga tahanan. I give way to the more important transportation requirements of OFW, turista, as well as estudyante para mauna sila kasi mas malaki yung pangangailangan para sa kanila to be able to go back already to their provinces. Buo ang loob sa pag-alalay. Sa bawat Pilipino'y patuloy ang paghatid tulong. Pilipino to kababayan natin, tanggapin ninyo and provide for sequestration houses if you want. They hati tayo sa problema. Total hindi naman kami nagtulang. Whatever you need, we provide. Kaya ang Pangulong Duterte ay umaasang mas magiging matiwasay ang pagpapatupad at pagtanggap sa programang ito. There's no reason why you should not accept them, especially those who are returning to their homes from doing a work abroad. Kawawa naman kasi. Isang mensahe mula sa Philippine Broadcasting Service. Nagsagawa ng region-wide code visit sa Cordillera Region na idinaos sa Baguio City Convention Center noong 19 ng Setyembre taong kasalukuyan. Dinaluhan ng mga miyembro ng Interagency Task Force for the Management of Infectious Diseases at mga lokal na opisyal ang region-wide code meeting sa Baguio City. Tinalakay nila ang iba't ibang development updates at status ng COVID-19 sa rehiyon, kabilang na ang nalalapit na pagbubukas ng turismo sa Baguio City. As we open our doors for tourism, it is important na in place na po yung system para po pag dumating na yung mga local tourists to enjoy Baguio City ay hindi po magkakaroon ng sudden upsurge of COVID cases, which I believe na naplano naman po ito at napag-usapan ng maayos. So I would just like to correct that on September 22, we are actually launching the systems for the gradual reopening of tourism activities or travel for leisure, rest, and recreation here in Baguio City. And to have contactless, paperless transactions in all of our destinations and attractions, we are developing Baguio Visita, which is a visitor information and travel assistance, which is an online assistance website. And this is what we will launch also on September 22. But our principles in reopening are just these 3 S: slowly, safely, and surely. So meaning this will be gradual. We'll start with a small number, and we can increase as we go along. But definitely, still everything will still be regulated. But all guidelines will be very dynamic, so that we can be sure that we are always adapting to the situations. Nagpahayag naman ng pagsuporta sa pagbubukas ng turismo ng Baguio si NTF Deputy Chief Implementer Vince Dizon. Ayon kay Dizon, ang dahan-dahang pagbubukas ng ekonomiya
sa pamamagitan ng turismo ay naayon sa layunin ng National Action Plan Phase 2. Meron pong napaka-striking na parte ng presentation kanina na pinresenta ng ating regional task force. No? Yung pong more than 18 billion pesos in losses, in economic losses ng Cordillera Autonomous Region. Uulitin ko po, no? 18 billion na po ang nawawala sa ekonomiya ng CAR habang tayo'y lumalaban sa COVID-19. Essence nga ng National Action Plan Phase 2 na ngayon na nag-build na tayo ng kapasidad para mag-test, mag-trace, mag-isolate, mag-treat, kinakailangan dahan-dahan na natin buksan ng ekonomiya. Kakayanin na nilang magbukas ng, ano yun, sir? Safely, slowly, safely, and surely. No? So, and I think it is a model that the entire country is looking at and will serve as an inspiration for our other local government units to follow. Sa pagbubukas ng ekonomiya ay pinaalala ni Dr. Paz Corrales ng DOH sa mga employers at business owners ng Baguio City na pangalagaan din ang kalusugan ng mga manggagawa. We should not forget our employees, our health, not only the health workers, but also our co-employees in the different workplaces, more especially here in Baguio, where you will open up your place for tourism. Please let us not forget our employees. When you increase the economy, you do not forget the health of our people, because they are the most precious commodity especially in our pandemic now. Nagpahayag naman ang kanilang pagsuporta sa gobyerno ang Cordillera Regional Task Force Chairperson na si Albert Mogol. Makakaasa po kayo at ang national government na ang buong samahan ng regional agencies sa Cordillera at ang sambayanan ng Cordillera ay kaisa sa mahusay at matatag na pagsugpo ng pandemya. Hindi kami bibitaw sa laban hanggang sa tuluyang wakasan o magwakas ang pagsubok na ito. Ganyan po ang Team Cordillera. We get things done together. Magandang araw, Sec Martin. We just ended our Western Visayas wide trip this week and it was very productive. Andito kami ngayon sa General Aviation Mactan Cebu International Airport. We visited 5 provinces in Region 6 in 4 days, Sec Martin. Galing kami Bacolod, pumunta kami ng Negros Occidental, then Guimaras, sa Tapaz, Capiz, and Calibo, Aklan, and balik Iloilo bago bumalik sa Bacolod. And during that 4 days of continuous travel, we monitored the COVID situation in Western Visayas. And i-report ko, Sec Martin, na sa Western Visayas nag-request si Mayor Treñas na ibalik sila sa MECQ. Nalaman namin doon na even yung City Hall nila, 33 cases na sila. That means if 33 cases, you need to contact trace almost 1,000 people sa City Hall lang. And sa Sagay, Sec Martin, which was our last stop before we came back to Cebu, we did a meeting with District 1 and District 2, Congressional District of Negros Occidental. Dala namin si Dr. Loreche, Chief Pathologist ng DOH-7, and si General Mel, IATF Visayas Implementer. And in that meeting, which was organized by OPAB, and thank you to Mayor Thirdy Marañon, who hosted that meeting of the LGUs ng District 1 and District 2. We were able to impart yung tulong na magkaroon sila ng more effective testing protocol and contact tracing. And si General Mel in that forum ay tinuturuan sila to set up and institutionalize yung Emergency Operations Center, a COVID playbook that has been built by no less than General Mel, and it is being successfully implemented here sa Cebu, where hanggang ngayon, lampas isang buwan na, hindi pa rin umakyat yung kaso dito sa Cebu. And hopefully, that could also help Bacolod and Negros Occidental. And
ito rin Sec Martin, no? Sa Kalibo, Aklan, we're able to visit and meet their health officials at nakausap ko rin si Governor ng Kalibo, ng Aklan, and doon sinabihan namin na we will be able to help them capacitate their laboratory, and upon assessment, we are able to make arrangements sa Kalibo Medtex na i-train sila dito sa Region 7, and OPAB will help them and facilitate yung pag-stay nila dito at transportation needs nila. At doon din sa Aklan, Sec Martin, we were able to donate and turn over PPEs, masks, alcohol para sa province of Aklan. Bumisita rin kami, Sec Martin, sa Guimaras. Na-meet namin yung governor mismo doon sa Guimaras, and he was very happy that we were there because alam mo, Sec Martin, doon sa Guimaras, yung isolation facilities nila ay doon pa sa Iloilo mismo, and wala kasi silang hospital na COVID, so every patient na COVID nila kailangan pandalhin doon sa Iloilo. And so we are helping them na yung gene expert nila na parang lab ay i-convert into a COVID lab, no? And Dr. Lorecha will be helping them on that, and yung OPAB din will assist na magkaroon sila ng capacity to test. Kasi alam mo, Sec Martin, yung Guimaras is a tourism destination, and they need a lot of help para ma-reopen nila ang economy nila. At dumako naman tayo, Sec Martin, sa Eastern Visayas. The Department of Project Works and Highway, DPWH, ay nagkaroon ng mga various projects, and among others, yung school buildings, roads, and quarantine facilities. In Leyte, Sec Martin, DPWH has built 5 one-story, 2-classroom elementary school to address a shortage of classrooms doon sa mga iba't ibang lugar. And these projects are funded by the budget ng 2020 of DepEd, Basic Education Facility Fund. And these will be built at the Batug Elementary School in Dulag, Leyte, 6.33 million. Sa Santa Cruz Elementary School in Mayorga, Leyte, 4.83 million. And sa Ginadyongan Elementary School in Capoocan, Leyte, Sec Martin, na 4.89 million. At sa Villa Rosas Elementary School in Barawen, Leyte. And the last is yung sa Kalbasag Elementary School in Hulita, Leyte, amounting also to 4.8 million. The buildings, Sec Martin, school buildings na to are structurally designed that will withstand strong winds and major earthquakes, and expected to be completed on November of this year. In Biliran, Sec Martin, sa DPWH naman, they have started construction of a 24.2 million Mapuyo to Palayan na Bayan Farm to Market Road, or FMR, project in Mapuyo Village in Kawayan Town. And this is the second phase of the project, which includes the road opening and concreting of a 1-kilometer 2-lane road, including drainage and slope protection. The target date for completion of this project, Sec Martin, is on March 2021. Phase 1 of the project was completed in 2016. It included a road opening and concreting of 783-meter 2-lane road in Mapuyo Village, amounting to 9.8 million pesos. So patuloy pa rin yung build ng government, Sec Martin, kahit na may pandemic tayo. This road project aims to connect Mapuyo Village in Kawayan Town to Palayan ng bayan ng Kauka Village in Almeria Town. The completion of this project will provide a safe, convenience, and faster mobility of agriculture products to the nearby towns. And sa Negros Oriental naman, Sec Martin, the first ever molecular laboratory will start operation soon. It will be located in the Negros Oriental Provincial Hospital, and itong laboratory na to was turned over to the hospital by Negros Oriental Governor Roel Degamo. The molecular laboratory is currently completing stage 3 of the DOH licensing process, and hopefully ito, Sec Martin, will open soon, because when they have now a capacity to test, Sec Martin, they will be able to reopen their economy to tourists. And alam mo naman, Sec Martin, Negros Oriental is also an epicenter for tourism activities. Eventually, Sec Martin, this facility will be able to process 250 to 350 samples per day, which will the result will be expected in 36 to 48 hours. And ito isang lugar na pupuntahan din namin, Sec Martin. Natapos na namin yung Region 6. Ngayon, yung Negros Oriental, Siquijor, and Bohol naman ang dapat naming puntahan. Then, bibisita rin kami sa Eastern Visayas or Region 8. At yan lang yung report ko, Sec Martin. Magandang araw.
Mula nang tumama ang pandemya, puspusan ang paglilingkod ng Presidential Communications Operations Office para ipaalam sa publiko ang mga huling pangyayari sa laban natin sa COVID-19. Binuo natin ang laging handa para agad tumugon sa pangailangan sa impormasyon ng ating mga kababayan. Isa lamang ito sa mga aksyon ng PCOO para ipaalam sa buong sambayanan ang mga dapat gawin sa panahon ng pandemya at mga ginagawa ng Administrasyong Duterte. Ngayong gabi, inihahandog namin ang Laging Handa Docu, isang serye ng mga makatotohanan at makabuluhang dokumentaryo tungkol sa buhay ng ating mga frontliners, healthcare workers, gayon din sa mga ginagawang hakbang ng pamahalaan laban sa COVID-19. Sana magkaisa ang bawat Pilipino. Sama-sama nating sugpuin ang pandemya at sumunod sa mga minimum health standards para sa mga frontliners na araw-araw isinasakripisyo ang kanilang buhay para sa ating lahat at sa ngalan ng paglilingkod sa bayan. Samahan niyo po kami at panoorin natin ang unang episode ng aming docu, ang Red Zone. Ito po ang totoong kwento. Kami, health service, organic. 16 nurses kami na nagpapalitan. Sanay na kasi akong madaling mag-adjust kasi nga, being a nurse, yun na kasi yung trabaho namin eh. Diarrhea, other symptoms, tapos dito na pilalagay yung blood pressure. Tanggap naman ng family namin, gato yung nature ng work namin. Pero syempre, yung unang-una talaga, syempre nakakatakot kasi hindi natin alam kung paano yung protection talaga na gagawin. Pero syempre, sa tagal na namin dito, sa gitna ng panamba ng nakahawang sakit. Kapag papasok po yung mga nurse at yung mga frontliners natin sa loob ng red zone, ganito yung suot nila. Araw-araw, nasusubok ang dedikasyon, katatagan, at pagmamahal sa bayan ng ating tinaguriang mga bagong bayani. hindi ko kaya. Ako po si JV Arsena. Samahan niyo kong silipin kung paano hinaharap ng mga pasyente at matapang na kinokontrol ng mga medical worker ang COVID-19 virus sa loob ng isang quarantine facility. This is the PICC quarantine facility. Okay, it is a 294 bed capacity quarantine facility. This is a step-down care facility as classified by the Department of Health. First of all, ito ang ating operation center wherein our patients can call, meron tayong hotline. Sir, pwede na po pakipapasok na yung ambulance sa triage area. Nakikita dito sa operation center kung saan nakalocate ang mga different zones, different cubicles. Foxtrot 2, 1985. Kung anong color ng cubicle, yun din ang color kung saan yung nurse station na responsible sa kanya. Systematic at maingat ang proseso. Okay, so papasok tayo ngayon dito sa red zone ng quarantine facility kung saan itong sinusuot namin ngayon ay itatapon namin after. Sila naman magsuot na naman kapag may bago o may papasok. So ganyan ho ka-hassle. It takes 20 to 30 minutes to wear the full PPE. Ganyan ho kahirap. Ito na.
Good morning, ma'am. Ma'am, check lang po sa inyo yung BP niyo. Binibigyan ang mga pasyente ng tigi-isang health monitoring kit para masiguro ang kanilang tuloy-tuloy na pagaling. Marunong po kayo maglagay, no? Mag-isa. Tuturuan namin sila, sir. Tinuturuan. Upon admission, tuturuan namin sila kung paano gamitin yung pang-BP. Para less contact kami sa kanila, sir. Medyo mataas ang BP naman. Nag-maintenance po ba kayo? Wala po. Ngayon lang po ba yan? O, ngayon lang po. Kanina po, ilan ang BP mo? Ito po yung BP ko. 127. Normal. Okay, ngayon po medyo mataas. I-monitor po namin yung BP nyo. Every morning, sir, minomonitor namin yung vital signs nila. Every 7 a.m. tsaka 4 p.m. Pag may mga nakikita kami, sir, na medyo matataas yung BP, sir, nire-refer namin sa duty doctor. Tapos yung duty doctor, ni-interview yung pasyente para mabigyan sila ng tamang gamot, sir. Color coding ang red zone para madali sa mga pasyente na ma-identify ang naka-assign sa kanilang nurse station. Anong ibig sabihin nito? Ito po yung color coding ng map, sir. Ito galing tayo kanina doon sa cubicle. Yun yung first station. Ito ginagamit namin ito, sir, para malaman namin kung saan pwede ipwesto yung mga admission. Hindi biro ang dagok na magkasakit at magpagaling mag-isa na malayo sa pamilya. Mahirap po. Malayo sa anak. Hindi ko pa po nakita yung anak ko sa picture ko. Sa picture lang po. Saan ka ngayon mamuhugot ng sa kanya? Ano po, pag tumatawag po yung asawa ko, tapos umaano po yung pakiramdam, parang gumagaano po, tapos nakikita ko po siya. Sorry, nak. Malayo si mama. Pero tiis-tiis na lang. Kunting araw na lang. Magkikita na tayo. Lumabas yung result ng swab. So, sa hospital ka pa lang? Nung lumabas yung result, kinuha na siya sa akin. Kapapanganak mo pa lang? Ano po, 3 days. But 3 days ko siya nakasama. Tapos sinabi lang sa akin ng pwede na bukunin daw muna nila sa akin ng baby ko. Kasi daw positive daw ako. Sobrang namiss ko na. Pero kailangan para rin sa kanila. Para hindi rin sila mahawa sa akin. Kailangan ko rin mag-tiis. Para sa kanila rin. Tapos gusto ko na lang, kailangan ko lang magbalakas. Para sa kanila. Sa aming pag-iikot, naabutan naming nagliligpit at excited nang makauwi ang ginang na ito. Kamusta na kayo, ma'am? Ay, okay naman po, sir. Ready na kayo? Oo, ready na. Liligpit na nga. Anong pakiramdam ninyo ngayon na lalabas na kayo? Ay, masaya po. Masaya na makakalabas na kasi makakasama ko ng anak ko. Anong masasabi mo sa pag-aalaga nila sa'yo? Ay, okay naman po. Kasi nakakapahinga po kami ng mais dito. Tapos may libre naman po pagkain. Patient Anyora. Dati may misting tayo. Sir, anong gagawin dito? Dati nagmi-misting pa. Ngunit sa likod ng pagpupursige ng ating gobyerno na maalagaan ang mga pasyente, ay ang kwento ng sakripisyo ng frontliners. Gano?
Good. Masyadong masigit. Masikip. Magkatol ka muna, ma'am. Kasi po kumbaga parang sa akin, sanay na kasi akong madaling mag-adjust kasi nga being a nurse, yun na kasi yung trabaho namin eh. So pwede kaming mag-morning, afternoon, night shift. So madali na din. Ma'am, pamas mo lang. Pad 1, ventral base. Kayo, personally, anong experience niyo dito? Paano, may kwento ka ba? How hard, how risky? Sir, so far naman, wala naman ako mareklamo kasi sir, supported naman ng government yung supplies namin, yung PPE namin, food namin, accommodation. Ang nakakalungkot lang sir, hindi mo makakasama yung family mo. Tapos sir, nakakapunta lang ako sa family ko sir kapag after na swab test namin, yun na mag-negative. Yun lang yung nakakalungkot sir. Yung, syempre, hindi mo makasama yung anak mo, yung nanay mo. Ang ano ko lang po sa mga tao, ano lang po, kumbaga less exposure na lang sa sa labas. Kasi hindi natin alam kung saan natin nakukuha. Tapos yung precaution natin, yung personal protection natin, kailangan sundin talaga mag-wear dapat nito. Itong mask, saka ng face shield, yun yung unang-una. Kasi po kumbaga parang sa akin, sanay na kasi akong madaling mag-adjust kasi nga, as in parang ito yung trabaho namin. So makatulong sa tao, tsaka parang vocation na din. Kaya madali na kaming hindi gaya ng civilian na parang mahirap tanggapin. Kasi ito yung nature ng trabaho namin. Opo. So talagang siya. Kumbaga ang sa amin na lang is parang paalala na lang sa mga kasama namin, sa mga family. Hindi ko kaya. Hindi kaila ang nakapipilay na epekto ng pandemya sa ating bansa. Ang ating simpleng pagsunod sa gobyerno ay nagpapakita ng bayanihan na mapagtagumpayan ang pakikibaka mula sa hindi nakikitang kalaban. So Aljon, anong ginagawa mo kapag nandito sa quarantine? Nanonood lang po ng Korean drama ko. So, hindi boring. Hindi naman po. Mga K-drama po. K-drama. Downloaded. Ingat po, salamat po. So, kailangan isang cameraman. Loy ka lang. Ano lang? Kumain ka. Kuya. Noel. So, yung kasama namin. Dahil nga sa hirap ng PPE pala, ang hirap ng suot na to. Tingnan mo, nahirapan sa mga. So, normal ba to, sir? May mga ganito dito sa Yes, this is Yes, sir. Kailangan din pala nasa, nasa tamang kondisyon ka. Physically condition ka talaga. Okay. Okay ka na? Okay. Ano nilang lakad? Dahan-dahan na yung lakad. Dahan-dahan. Kaya to, para sa bayan. Muli po pinapaalala na bawal po ang uminom, bawal po ang kumain, bawal po magtanggal ng face mask.
Sa gitna ng krisis na kinakaharap ng bansa, makakatiyak ang mga mamamayan na patuloy na pagbubutihin ng ating pamahalaan ang pagtugon sa pandemyang COVID-19 upang mapagtagumpayan ang lahat ng pagsubok na dulot nito. Our National Action Plan against COVID-19 is also strong at ginagawa namin lahat ng magagawa para sugpuin itong COVID. Noong Marso ng taong ito, binuo ng Administrasyong Duterte ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19. Ang NAP ay ang estratehiya ng pamahalaan na National Government-enabled, Local Government Unit-led at People-centered para tugunan ang pandemyang COVID-19 sa pamagitan ng pagsasama-sama at paggamit sa mga resources, manpower at expertise ng ating gobyerno. Ang Phase 1 ng National Action Plan against COVID-19 ay nakatuon sa pag-iwas, pagkontrol at pagpuksa sa virus sa ilalim ng health sector at gayon din sa pag-iwas sa mga negatibong epekto nito sa pamagitan ng paghahatid ng mga pangunahing serbisyo sa mamamayan. Habang unti-unti nating binubuksan ang ekonomiya ng ating bansa, ipinatutupad na rin ng administrasyon ang Phase 2 ng NAP na nakatuon sa health at economic recovery ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay batay sa Hammer and Dance Theory. Ang Hammer ay tumutukoy sa estratehiya ng pagkontrol ng pagkalat ng COVID-19 tulad ng mahigpit na pagpapatupad ng community quarantine measures sa mga target na lugar. Ang dance component naman ay nagbibigay daan sa pagbubukas ng ekonomiya at sa pagpapagaan sa epekto ng pandemya sa ekonomiya ng bansa. Ang NAP Phase 2 ay nananatiling nakaangkla sa estratehiya ng gobyerno na tinatawag na PDITR na naglalayo na maiwasan at makontrol ang pagkalat ng virus. Ang ibig sabihin ng PDITR ay Prevent, Detect, Isolate, Treat, and Reintegrate. Ang prevention component ay tumutukoy sa pagpapatupad ng minimum health standards tulad ng paghuhugas ng kamay, physical distancing, pagsusuot ng face mask, personal na kalinisan at community lockdown. Ang second component naman ay estratehiyang detection at kasama dito ang pagpapatupad ng agresibong contact tracing at expanded community testing. Ang ikatlong component ay ang estratehiyang isolation kung saan mayroong probisyon ng isolation facilities para sa mga mild o asymptomatic cases, community protocols para sa mga positive cases at construction support para sa mga government hospitals. Ang ika-4 na component ay ang estratehiyang treatment kung saan kasama ang One Hospital Command na isa sa mga pinakabagong hakbang ng task force upang mapadali ang pag-access ng mga Pilipino sa medical care at treatment, ang Mega Temporary Treatment and Monitoring Facility at ang Public and Private Referral Hospitals. Ang ika-5 at huling component ay ang estratehiyang reintegration sa lipunan ng mga gumaling na pasyente. Ang mga pasyenteng gumaling ay dapat pa ring sumunod sa minimum health standards at dapat ay nababatid nila na posibleng sila ay mahawa muli. Kapag siguradong nasusunod ang estratehiyang ito, maaari nang simulan ang implementasyon ng ating transisyon sa new normal. Ang iba't ibang uri ng zoning or targeted lockdown ay barangay lockdown, block lockdown, block and house lockdown, street lockdown, house lockdown, and building lockdown. Ang zoning ay mayroon ding 4 na kategorya. Una ay ang critical zone o ang mga lugar kung saan ang paunang bilang ng mga kaso ay natukoy sa nakaraang 7 araw. Pangalawa ay ang containment zone o ang mga lugar na walang bagong kaso ngunit katabi ng isang lugar na ikinategorya bilang CRZ. Pangatlo naman ang buffer zone o ang mga lugar na walang bagong kaso ngunit katabi ng lugar na isinailalim sa kategoryang CZ. At panghuli, ang area outside buffer zone o ang lahat ng natitirang mga lugar na walang bagong kaso at hindi nakategorya bilang CZ o BZ. Ang zoning containment strategy
na ipatutupad ng local task force ay naglalayong mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 at mabawasan ang epekto nito sa lokal na ekonomiya sa pamagitan ng contact tracing, testing, isolation at treatment ng mga tinatawag na suspect, probable at confirmed cases. Samantala, sinisiguro ng pamahalaan na mayroong mga hakbang na ipapatupad upang matiyak na makakamit natin ang ating layunin na makabawi ang ekonomiya at mabigyan ng komportableng buhay ang bawat mamamayan sa gitna ng pandemya. Ang gobyerno ay patuloy na nakatuon sa pagpapahusay sa healthcare capacity ng bansa sa pamagitan ng pagtatayo ng karagdagang ICU at isolation beds, testing laboratories, referral hospitals, swabbing centers at quarantine facilities sa buong bansa. Ang mga medical frontliners mula sa gobyerno at pribadong sektor ay binibigyan ng proteksyon at nakakatanggap ng mga benepisyo, gayon din ng suporta na kailangan nila upang pangunahan ang laban natin sa COVID-19. Kukuha rin ng karagdagang 10,000 health workers ang gobyerno upang matulungan ang ating mga doktor at nurse sa pagganap sa kanilang tungkulin. Sa ngayon, wala pang gamot o bakuna laban sa virus, kaya naman mahalaga na makipagtulungan ang lahat upang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19. Palaging sundin ang minimum health standards at manatili sa bahay hanggat maaari at iwasan ang non-essential travel. Nilalayo na National Action Plan Against COVID-19 na ito na makasagip ng buhay at matiyak ang ating kalusugan, kaligtasan at kinabukasan habang tayo ay bumabangon sa recession. Dahil kapag sama-sama, we heal as one.